Magandang araw po guys. So ngayon i-update ko lang po kayo sa ating mga inaalaga ang kambing. Ito po yung dati guys na ating binigyan ng vitamins at pinupurga natin. Ah, uh, makikita nyo naman na uh, maganda na po yung katawan niya. So yung iba guys ipapakita ko rin sa inyo. Ah, uh, dito sa kabilang kwarto. Meron tayo dito guys ang lunobian. Pure din ito guys. So makikita natin na uh, okay na po yung katawan. Malagsi na. At malakas na. So hindi 'yun yung dati na uh, payat at saka uh, mahinang kumain kasi yung nagkakasakit. Uh, dito naman po tayo sa kabila, guys. Ito po yung ating saanin. So napakahaba ng kanyang sungay at dati uh, nang nung hindi pa natin na purga ito at nabigyan ng vitamins, uh, makikita talaga natin na medyo mahina. At ngayon, okay na, maganda na po yung katawan. Bumalik na yon si uh, katawan niya dati. So, yan po guys, yung ating saanin. At uh, dito naman po sa kabila guys, ito, ang lunobian din ito guys. So, okay na po yung katawan, mataba na po siya guys. So, napakaganda na po ng katawan. Uh, mas maganda talaga guys, uh, uh, mamintin po natin ang pagbibigay ng vitamins at pagpupurga ng ating alagang kambing. Para mapanatili natin na malusog at uh, malakas yung ating mga inaalaga ang kambing. At dito naman sa kabilang kulungan, meron po tayong tatlong kambing dito na malalaki. pure ang Lunobian din ito, guys. So makikita natin na itong isa ay uh, hindi pa talaga masyadong na uh, tumaba. Uh, siguro uh, kailangan uh, bigyan natin ito ulit ng vitamins at pupurgahin natin. Anyway guys, pwede naman tayong magpurga ng every month o di kaya every 15 days. Ito, hindi pa natin napurga ulit so kinakailangan purgahin natin ito ulit para uh, makaka-recover siya ng madali. So, bibigyan rin natin ito ng vitamins. Ito namang iba guys, okay na. Maganda na yung katawan. At at malaki na rin guys. So, maganda po talaga guys, maminti natin yung ating uh, pagbibigay ng vitamins at pagpupurga ng ating kambing. Uh, para maganda talaga yung katawan ng ating kambing. At dito kami guys, uh, kami dito guys ay nabibigay rin kami ng uh, feeds para sa ating mga inalaga ang kambing. Pero yung feeds na ginagamit natin ay uh, pinagawa talaga natin sa pagawaan kasi wala po tayong mabibili rito sa bukid nun na feeds para sa kambing so nag order po talaga tayo para may maipakain po tayo sa ating mga kambing ayan uh, po guys at lipat naman po tayo don sa ating uh, ginamot na mga orp yung ating mga native na kambing so tara guys ako ang lahat guys, kung ngayon ka palang napunta sa aking channel, uh, huwag pong kalimutang mag-subscribe at pakihit na rin yung notification bell para ma-update po kayo sa mga bago nating video na i-upload. So guys, ito na po yung mga kambing na ginagamot natin last week. So meron po itong mga orb last week guys, so ginagamot natin. Ang ginagamit na po natin na panggamot ay yung Combinex. So makikita natin guys na wala na yung orp sa kanilang mga bibig. So yan po guys. Uh, Kitang-kita nyo na okay na po yung ating kambing. So ang maganda talagang gawin guys pag uh, nagkakaroon ng sakit na orp yung ating mga inaalagaang kambing ay dapat po talaga ihiwalay natin sa uh, ibang building yung ating mga kambing na nagkakasakit na orp. Uh, kasi madali po talagang magkahawaan pag orp na yung uh, pinag-uusapan natin. So ito pong yung mga kambing natin ay okay na. Uh, wala na po yung orp sa kanilang mga bibig uh, gumaling na napaka importante po guys na mayroon po kayong combinex na pwedeng gamitin pag nagkakasakit ng orp yung ating mga inaalagaang kambing uh, gaya nito guys uh, okay na po yung ating kambing so hanggang dito na lang guys hanggang sa susunod nating video uh, maraming salamat po sa inyo ang panunood at suporta at uh, sana hindi po kayo magsasawang manunood sa ating mga video. At marami po tayong matutunan na isishare share ko sa inyo uh, na aming ginagamit o uh, mga paraan sa pag-aalaga ng kambing. So dito na lang muna yung ating video guys. Uh, maraming salamat. Uh, take care always and God bless.